Nano Babo Kabalen, welcome to Ern Pampanga. Yeah. For today's vlog, kayo ba'y naghahanap ng mas pinalasang manok? Dito lang yan matatagpuan sa may Pandan. Guys, bagong-bagong kainan. Ipapakita namin sa inyo ano ba yung mga sinerve nila. If you wanna know more about it, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Eto siya. Eto sa likod ko. Actually, sa harap nito is yung FG Nepomuceno Memorial High School. Eskwelahan dito sa may along Pandan Road. Actually, Tabon. Ayan, sa Tabon Road. Then dito guys, makikita nyo, ito na siya. So, pasukan natin. And actually, may kasama tayong mga ibang vloggers din dito. So, samahan natin din sila. Hi, ako po si Christine Arjala, anak po ng owner na Chef Ferdy Jala. Ang sinaserve po namin dito ay fried chicken, kahit mga 8 hours po, malutong pa po, basta hindi po siya kulob. At Goto Batangas, laman loob po yun ng baka at all day tapa. Bro, what do we have? Anong nasa table natin? So, yung mga first na sinerve nila, syempre meron tayo dito yung kanilang Goto Batangas. Tinaman yung loob niya. Puro lamang loob. You know? At the same time, meron din tayong mga small chicken, medium chicken, large chicken, and syempre yung kanilang pork chop. Yan. So, later titikman natin. And let's see kung ito nga ba talaga yung mga mas pinalasa na pangmasang manok. Alright, eto yun guys. Gotong Batangas. Actually, hindi naman natin first time makatikim nito. When we were in Batangas, natikman din natin yung talagang from that place, no? And notice lang, yung goto nila dito, wala siyang kanin. So, hina-hina yun lang sa pagkain ito. Pero, ito yung parang counterpart ng papaitan sa atin. Tingnan na natin. Ito yung mga bagay kapag naghahanap ka ng mga kakaibang sabaw dito sa Angeles City. So guys, bagong luto. Mainit-init pa. Buffalo sauce. Available siya. Put it on top. Ooh. Wow. Trying it for the first time. Fairness, masarap. So yung tapa nila guys, dito yung parang may aftertaste na maanggo ganyan. So it's clean. And then malambot din siya actually. So quick update lang tayo guys. Ito yung current situation dito. So pansin nyo, may mga walk-ins tayo and mga student nga coming from this school dito sa harapan niya. Guys, punta na po kayo dito sa JF ng Pampanga branch. Sa tabat lang po ng FG Nepomuceno High School. Open po kami ng 10 a.m. hanggang 8 p.m. Monday to Saturday. Close po kami ng Sunday.